a great prophet has arisen in our midst and god has visited his people Alleluia, Alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. Jesus journeyed to a city called Na'in, and his disciples and a large crowd. Accompanied him. As he drew near to the gate of the city, a man who had died was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. A large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, she was moved with pity for her. And she said to her, Do not weep. He stepped forward and touched the coffin. At this, the bearers halted, and he said, Young man, I tell you, arise. The dead man sat up and began to speak, and Jesus gave him to his mother. Fear seized them all, and they glorified God. Exclaiming, a great prophet has arisen in our midst, and God has visited his people. This report about him spread through the whole of Judea and in all the surrounding region. My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. If yesterday Jesus was amazed by the faith of the centurion, uh, do you still remember uh, yesterday's gospel about the centurion who was asking Jesus to heal one of his soldiers? Uh, that was yesterday. Jesus was amazed. Because of the faith of that centurion. Today, Jesus was moved with pity upon seeing a widow who is about to bury her only son. A widow burying his only son. Jesus told her. Do not weep. Then Jesus touched the coffin and told the man, the dead man, "Young man, I tell you, arise." And the dead man sat up and began to speak. Naupo at nagsalita. We see here that every time Jesus would be touched through his heart, he would always perform a miracle. Kahapon, na siya sa pananampalataya nung kapitang Romano. Kaya napagaling niya yung sakit nung isa sa kanyang mga sundalo. Ngayon naman, naantig si Jesus sa balo. Kaya binuhay niya ang anak nito. But let us understand. Let's try to understand why Jesus was touched by the widow. Ba't ba siya naantig? Ano ba ang nakakaantig doon sa isang balo? During that time, during Jesus' time, only men are allowed to work. Lalaki lang women are the ones who are in charge of the household. Pambahay. Lalaki nagtatrabaho, babae nasa bahay. Noon yun. Iba na ngayon. Ngayon, baliktad, di ba po? Babae nagtatrabaho, lalaki, wala rin sa bahay, nasa labas, nakikipag-inuman. No? Kakaiba talaga. No? Before, only men are allowed to work. This means, a widow, ano ibig sabihin ng widow? Walang asawa. Namataya ng asawa. A widow who lost her husband could only rely on her son if she had. Kung meron siyang anak na lalaki, pero kung wala siyang anak na lalaki, sinong magtatrabaho? Lalaki lang eh. Paano siya kakain? Paano siya mabubuhay? And in the case of the widow in our story, she lost her only son. Wala ng asawa, wala pang anak, nawala ng kasama sa buhay, nawalan pa siya ng katuwang sa hanap buhay. So kahit siya'y buhay, paano siya mabubuhay? Kahit siya'y buhay, para na rin wala siyang buhay. Kaya naantig si Jesus eh. Alam ni Jesus, mahaba pa yung buhay nung balo. Pero walang magtatrabaho sa kanya. Wala siyang maaasahan. Wala siyang makakatuwang. Ito ang dahilan kaya naantig ang puso ni Jesus. Jesus dahil sa kaawa-awang kalagayan ng balo. Kaya nga, di ba, kasabihan natin, pag ang anak na matayan ng magulang, ang tawag natin, ulila. Pero kapag ang magulang na matayan ng anak, anong tawag? Wala. Walang tawag. Kasi hindi talaga normal ang mama, mauuna ang anak sa magulang. Kaya nakakaawa. Kasi kahit it, anong tawag sa'yo, wala. Tawag na lang yun ha, wala pa. Wala pang maitawag, wala pang maipangalan sa'yo. Ito yung dahilan kaya naantig ang puso ni Jesus. Dahil sa kaawa-awang kalagayan ng balo. It's good to know That Jesus has a heart for those who are in need. Again, those who are in need. He is touched by situations where we have nothing and performs miracles for us to have something. However, it is also good to understand that if we feel something is not happening, Despite our situation, maybe God still sees something in us. Huh? Yung akala natin walang-wala na tayo, pero meron pa tayong kayang gawin. Yung iniisip natin kaawa-awa tayo, pero ang totoo mayroong mabibigay pa tayo. Yung pakiramdam natin na wala tayong pag-asa, nagkakamali lang tayo. Kasi ang tao madalas, hingi lang ng hingi sa Diyos. Again, Jesus will only be touched by those who really have nothing. Kung dasal ka ng dasal, hindi dinidinig ng Diyos, eh, kasi may kaya kang gawin. Meron ka pang pwedeng magagawa. Oh, gaya natin, no? Dasal tayo ng dasal sa good health. Pero sino bang sumisira ng ating kalusugan? May eh, magagawa ka pa. Huwag mo lang yan puro idasal. Oh, eh, kumain ka rin naman ng maayos. Oh, dasal ka ng dasal na sana, no? Huwag oh, ka maghirap. Oh, eh, pagdating ng sale, nangunguna ka pa. Oh, eh, ikaw din naman ang nagiging sanhi ng kahirapan. Ginagawa natin ng Diyos parang alkansya eh. Dukot lang tayo ng dukot, hingi tayo ng hingi. Eh mabuti pang alkansya, sinuksukan mo ang Diyos. Wala kang ka ang ininvest sa Diyos, hingi ka lang ng hingi. Maawain ng Diyos pero sa mga taong kaawa-awa at hindi nagpapaawa. My dear brothers and sisters, Jesus knows who needs help and those who need push. Baka hindi tulong ang kailangan mo. Tulak. Kaya mo yan. Gawin mo yan. Pagsumikapan mo yan. He knows who needs help and who needs push. His heart is easily moved to people who are helpless and to situations that are hopeless amen